Sabi ko, mas may ito na ikaw mag-light sa sarili mo. Nano, inunahan ko na. Minsan nga rin pag-isip ko, ang bata ko, ikaw nga ka talaga sa ina. Hindi rin nakatingog kayo na. Grabe na kalokohan mo. Sire, nindadami ko ang bata mo. I want to fly. I believe I can live. Sabi ni ma'am, para hindi ako mahirapan na akong paano yun. Leka. Sige. Yung mga bata na nakakaano kay ate. Yung mga bata na yari sa recess, may bata sa nila, wala din sa recess. No.
Hi! Hi, Zalpan Ken. Galing ate, hard work talaga. Kumusta? Diane Rachel Trosio. What is your job? Salamat. Thank you. Salamat sa ano.
May narinig.